Mayapat magrasya nga bakpo kekongan. Ngini po pagmasusyan tayo ang solemnidad ning kabanal-banalan a puso ng Yesus. Yabetala po karing kakatamong panalangin, ding makatuking intensyones. Ding kapasalamatan dari, Norin Tolentino and family, Mary Grace Rico and family, Arnel Pineda and family, Annalyn Gopez and family, Magdalena Alcantara and family, Cap Terence Napaw and family, Nida Quizon and family, Emilio Magat Jr. and family, Pauline Magat and family, Nicomil Bayani and family, Kimberly Galura and family, Blessy Calma and family, Mirna Lising and family, Emilia Cuerdo and family, CPC Santo Cristo Council, Apostolado ning Panalangin, Mr. and Mrs. Jess Viray and family, Mr. and Mrs. Lydia Burgonyo and family, Ramil Lagason, Ian Aileen Tolentino, Healing, Father Lord Christopher Beltran, Father Eric de Guzman, Adela Zapanta, Conchita Guanzon, for good health, Cesar Maluntag, Jocelyn Maluntag, Debbie Ann Maluntag, Jefferson Santos, Jenaline Maluntag, Dane and Dale Clarin, J.M. Santos. Pasalamat darin po di Jose Pepe Yison, Cesar Maluntag and family, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin and family, Joy Peña, Evelyn Laos, Lynn Avelino, Cindy Gopez, Marlene Sunga, Special Intention Dari, Chris and Rona Gomez, Debbie Ann Maluntag, Dave Clarin, Speedy Recovery Dari, Eduardo Lopez Jr., Agnes Tumang, Juan Laksa and family, para karing kaladwa dari, Domingo Sr., Franklin, Solidad, Emilio Sr., Santiago Sr., Melania, Leonardo, Jesus, Antonieta, Bella, Corazon, Alexander, Jesus, Gelasio, Luz Biminda, Miguel, at paraking birthday ng Father Homer Policarpio.
Ilagyan ng ipampo ng anak, ampo ng banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabay kaya kaingan, At kaya ka antimurin. may payabak kaya kaingan po. Maya payabak po. Tining metong metong kareng debosyon, peka marangal na debosyon o debotos at debotas kaya katang Katoliko ang sagradong puso. Ang pesta ng sagradong puso. Bata nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa at pagsisyan din kasalanan tamo, hanyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoong Jesus, babangon mo kami, King Bayong Bie, Ginoo Pakalulo. Ginoong Jesus, patawaran mo rin kaya kaming kasalanan, Kristo Pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, pakanan mo kami, King kaya kang katawan at daya, Ginoo Pakalulo. Ginoo pakalulu. Ang Diyos, sa may payang totoo, pakaluluwa na katamo, at King pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie, alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, magtamasa kami karingkalam ng lugod at inggap ming sisibul king puso ng Jesus sa kekanganan. Ibuklat mo sa ring puso mi, ban makapakirake kami king kayang bien, at isundo mo kesa ng panwanan king kayang lugod. Itinganaduan mi, kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, mabibi at magari kambe mo, at ning Espiritu Santo, metong muking pangadyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Hosea. Liguran ke ing Israel, kanitang anakyapang malati, at manibat king Ehipto, inawos ko neng anak ko. Makanyan man, ako ing tinuro king Israel, ban mabiyasi ang lumakad, kimunan ke karing kakontakde,
makanyan man, era pe pakundanganan, ingat adepat po karelangan. Dinapit kla kanako, kingmit mong lugod at pakamal. Kinwa ko la at linapit king salu ko, dinukuko, ban pakanan ko la. Ena ipahintulot ning puso ko iti, tutong masapsap ing lugod ko keka. Era ka parusan, king wako. Ekonemi man sintangan pa ing Israel. Uling ako Diyos ko at eko tao. Ako ing banal at yuko libuta Diyo. Era kayo datangan, king wako. Amano ning Ginoo. Matula kong saklong danom, karing sibol ning kaligtasan. Ing Diyos siya ing talapagligtas ko, ya ing kakong panaligan, at ala na akong pitakutan pa. Diri na akong upaya at sikanan, ya ing kanakong kaligtasan. Nung makananong makaibiyatula, ing danom king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Diyos, potang iligtas na la. Matula kong saklong danom, karing sibol ning kaligtasan. Pasalamat ko king Ginoo, maos ko king kayan lagyo, ibali tayo karing sablang bansa ing depat na, ipamali tayo, ban mi parangalan niyang lagyo na. Matula kong saklong danom, karing sibol ning kaligtasan. Dalit ko king Ginoo, ulan na ning mangayap adepat na, pabustan niyong iting balita, miras karing sablang bansa, pabustan niya ing balang metong kingsyon, uli sa kaya at dalit. Uling marangalya ing banal ng Diyos ning Israel, at manuknangan niya, busal ning kayang memalen. Matula kong saklong danom, karing sibol ning kaligtasan. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. Ako yung pekamababang diling uri, karing pinili ning Diyos. Makanyan man, tigkalubnan ning Diyos kanako, ing obrang iti. Ing ipanaral ko karing pagano, ing maya pabalita. Tungkol king alananggang kanwanan, amalyari nga tagpuan kang Kristo. At ipalino ing sablang bage, nung makanano ng depatan, ning Diyos, ing lihim, ng parasan. Malwat na namuring ililihim iti, ning Diyos amiglalang, king sablang bage, bangking kapamilataning iglesia, mipakilalang yeni, karing pamuntok, at karing kayupayan, karing banwa, ingalananggang kabyas na ning Diyos, ami pabalo king miyayaliwa ng aske, makayag pangiti kingalananggang kaparasan, akeya namang tiparan kang Kristo. Jesus akeya katamong Ginoo, uli na ning pangayagom tamo at pamanalig keya, timawa nakatamot panatagalub, makalapit king Diyos. Uli na niting sangkan, sisiklod ko arapan ng ngigpa, ipanibataning lagyo ng ngigpa, king balang pamilya, king banwa at yato, ipanalangin ko kaya, agpang king maragul ng kalam, king pasiknangana ing biya espiritual, king kapamilataning kayang espiritu, manuknangan niya sa Kristo, karing kaya kayong puso, king kapamilataning kaya kayong pamanalig kaya, bangking pamagamuyot yu, at pamanalumpakan, king matibe lugod, malyaryo nga intindihan, kambe daring pinili na ning Diyos, nung nuanti degulan ing lugod ng Kristo, at akikilala yu sana, ing lugod ay naabot, ipamasala ning kaisipan,
bang mikatmon kayong lubos king sablang ganap, ayatyu king Diyos. Amano na ning Ginu, Salamat King Diyos, talakad tapuban parangalan ning maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. ligura nakatamong minuna ning Diyos at tinubod niya ing kayang anak, bang manatbos king kasalanan tamo. Ing ginuman tabaya ke kayo. Pamamasa king may pabalita, agpang kang San Juan. Aldo na ning pamagsadya kanita, banela manatili king krus, ding bangke king aldo na ning sabat. Ing sabat ito, kapag masusya niyang karaniwan, inawad na ring Hudyo kang Pilato, king pakyan dalapwad, ding nipa ko king krus. Nya dinatang laring sundalos at pikli dalaring puwad daretang agduang kayagna ng mipa kong Jesus. Dapat inyang linapit la kang Jesus, era la pikli ding puwad na. Huling ikit dang meten Dapat tindus ne katalindikingan ning metong karing sundalos at biglang linwaling daya ang pondanom. Ing manakit kaniti ing patutu. Tutuing sasabyana. At balo na aking katutuan, ing sasabyana, ban maniwala kayo. May palyari ti ban matupad ing sasabyana ning kasulatan. Metong man karing butol na alang mapakli. At sabyana naman ing aliwang kasulatan. Tangalandering tao, itang tindusda. Ing maya pabalita ning Ginoo. Pagurian ka, O Kristo. Maya pa abak pa si Bay po kaya magandang araw, magandang umaga. Narinig ko lang ang binasa ni ni Nestor, ni Brother Nestor. Yung pinakamalaking baba pala. Pinakamalaking baba. Nabasa niya. Pinakamalaking baba sa mga apostol ay si Pablo. Makabaya pala baba. Peka mababang. Peka mababang nga na. O di da kalya baba. Pero yun po hindi baba, kundi mababa. Peka mababa. Hindi peka mababang. Kung hindi baba, ito yun. Pero ang tinutukoy po ay lowest. Peka mababang dili. Yan pong maganyang pag-intindi sa mga salita, mga bagay-bagay. Yan ang karunungan. Yan ang intelligence. At mayroon tayong paraan para sukatin natin ang ating karunungan. Ang tawag dyan ay intelligence quotient, yung IQ. Tinetest kung gaano tayo karunong, kautak.
Ang average lang daw yan, pag nag-test kay 100. Pag 100, average ka. Pag 70, medyo mahina. Mahina ang utak mo. Pero pag lumampas ka ng 130, 140, you're a genius. No, yan ang IQ. No, at normally tayong mga tao, tayo may karunungan, may galing, may intelligence. No? Dahil tayo intelligent beings, mga intelligent beings. Kaya makikita niyo po yung ibang talagang marurunong, no, lalo na pagbata pa lang, kung paano nag-accelerate sa pag-aaral. Kung minsan elementary pa lang, the following year, high school na, sa galing nila. At the following year, college na. No? Kaya meron akong nabalitaan noon, and teenager pa lang, nag-graduate na ng college at kinuha siyang magtrabaho sa NASA. Pero hindi siya nagtagal kasi nainip. Siyempre, bata naglalaro pa. Wala pa dun sa age ng pagtatrabaho. No. Pero magaling, mautak. No. Yan po yung IQ. No. At lahat tayo may ganyan. No. Pero sa panahon pong ito ngayon, yung mga educators, binibigyan din ng pansin sa mga bata, hindi lang yung IQ, kundi yung tinatawag nating EQ, yung emotional intelligence quotient or emotional quotient. Tinitignan na rin ng mga guro, mga educators, kung paano hinaharapan ng isang bata ang kanyang emosyon, ang kanyang pagkilala sa kanyang sarili, at pagkilala sa iba, yung social awareness. At kung paano siyang nagre-react sa iba't ibang sitwasyon na hindi nadidiskaril ang kanyang buhay. Kasi nga po, sa bawat sitwasyon, pwede tayong mag-react differently. At pwedeng maapektuhan ang ating pag-iisip. Maapektuhan ang ating performance. Lalo na pag mga stressful, may pressure, intimidation sa atin, nag-iiba ang ating kilos at galaw. So yan, yung mataas ang EQ, yan ang mga kayang harapin kahit anong sitwasyon. Handang harapin anuman ang kalagayan. At kontrolado nila ang kanilang emosyon. Hindi nasisiraan ng loob. Yan. At sabi nga po, sa mga marurunong na mga leaders, normally yung mga mataas ang EQ, sa mga nasa opisina, matataas ang EQ, yung mga successful. Hindi lang yung mataas ang IQ. Kundi yung mga handang at kayang harapin anuman ang sitwasyon. With sanity. Ayan ang mga mabagagaling na mga leaders. At sa araw nga pong ito, Pista ng Sagradong Puso, parang ito yung ating binibigyan ng pansin sa buhay ng Panginoon. Ang kanyang EQ, hindi yung IQ. Kasi ginagamit po natin ngayon, larawan, nitong kanyang EQ, ang kanyang puso. Ang kanyang puso na larawan ng emosyon at larawan ng pagmamahal. Larawan ng pakiramdam. Kaya ibig sabihin nito, para sa atin, para bagang pinapaniwala natin, ang Diyos na pinakamarunong at pinakamakapangyarihan sa lahat. Kaya niyang balansihin ang kanyang utak at galing at kapangyarihan. Paano niya binabalanse? Sa kapangyarihan ng pagmamahal. Sa kapangyarihan ng kanyang puso. Mayroon siyang keng kapampangan, masanting natin yung kapanandaman. Diyos yung ating kapanandaman. At pag sinabi mo sa kapanandaman, ibig sabihin, marunong siyang maawa. Marunong siyang magpasensya. Marunong siyang umintindi. At marunong siyang magpatawad.
Marunong siyang makiramay. Marunong siyang makipagkapwa-tao. Yan ang taong may kapanandaman. May feelings, may emosyon. Hindi parang bato na walang pakialam. Hindi parang yung wala lang, nakikita na, wala pang ginagawa. Ang ganyan. Kundi Diyos yang sinasangkot ang kanyang sarili sa kanyang mga minamahal at tayo mga taong kanyang minamahal. No? Kaya ito po'y nakita natin sa Diyos nung sinagkatawang tao sa pamagitan ng Panginoong Jesucristo. Dahil sa pagitan po ng Panginoon, pinakita niya kung anong Diyos sa atin, kung sino ang Diyos. At pinakita po niya sa kanyang buhay. Buhay na yung mga makasalanan ng pinuntirya niya, yung mga pangapatapon sa lipunan, yung iniisnaban, yung mga itinakwil na. Sabi niya, hindi siya dumating para sa mga banal, kundi sa mga makasalanan. At pinadama niya ang pagmamahal sa mga taong ito na patapon, nagpatawad, nagpagaling. Pero ang higit sa lahat, nagpakahirap at namatay para sa taong makasalanan. At yan ang tingin po natin sa Diyos. Diyos siyang may pakiramdam. Si Father Orbos nga po, ginamit niya ito, sabi niya, tignan niyo naman sa atin. Para sa atin ang Diyos, mas parang binibigyan natin ng pansin ang kanyang puso. Sagradong puso. Sabi niya, hindi sagradong utak. Ang galing ng ni Father Orbos eh. Hindi sagradong utak, kundi sagradong puso. Aanin mo nga naman ang utak, ang galing, kung walang pagmamahal. Aanin mo ang galing, kung walang pakiramdam. Hindi po ba, yan din ang sinabi ni San Pablo. Yung sinabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto, sabi ni San Pablo, sabi niya, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingaw-ngaw o pompyang na kumakalampag. Sabi niya. Kung ako man ay may kakayang magpahayag ng salita ng Diyos, magaling kang mangaral at umunawa sa lahat ng hiwaga. Kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman, kahit alam mo pa, pati yung mga planeta, at ng malaking pananampalataya, na ano pat, nakakapagpalipat ako ng mga bundok. Sabi ni San Pablo, ngunit wala naman akong pakiramdam, damdamin, pag-ibig, wala akong kabuluhan. Sabi, parang nilarawan niya ang Diyos. Dahil ganyan ang Diyos, ang sagradong puso, ganyan ang Panginoon, ang sagradong puso. Yan po ang ating pinapaniwalaan sa ating Diyos. Kaya, hindi man tayo dapat mag-alinlangan lumapit sa Kanya. Dahil tayong mga nagkakasala at makasalanan, sa paglapit sa Kanya, hindi niya tayo itinataboy, hindi niya tayo tinatakwil, kundi masya niya tayong niyayakap at inaalayan para makapagbago. Parang ang Diyos ay punong-puno ng pasensya, ng pag-asa sa ating pagbabago. Na naniniwala siyang kaya natin maging tulad niya. Sa bagamat nilikha niya tayong tulad niya, pero yung nakakalimutan natin. Kaya patuloy niya tayong inaalayan para yun ang maging hubog ng ating pagkatao. Hindi yung physical na itsura, kundi yung tulad niya,
tayo rin ay magkaroon ng damdamin. Tayo rin magkaroon ng pakiramdam. Tayo rin tulad niya ay magkaroon ng pag-ibig sa puso. Isa pong tinatangalang leader, popular na leader, ang nagpalipad ng salita na isasanla niya ang kanyang sarili sa demonyo, matigil lang ang korupsyon. Isasanla niya ang kanyang sarili, kaluluwa niya, matigil lang ang korupsyon sa kanyang pinangangasiwang bansa. Paano mo isasanla ang kaluluwa mo sa baluktot? Hindi naman makagawa ng kabutihan. Dahil ang korupsyon ay kabutihan. Parang contradictory. Parang ayaw niya ng kabutihan. Gusto niya baluktot, kalokohan, kasalanan. Hindi ba dapat isanla ang sarili sa Diyos tulad ng ginawa ng mga martir at mga santo at santa? Sa Kanya natin isanla ang ating sarili para hubugin niya ang ating puso at kaluluwa sa katuwiran, kabutihan, at pagmamahal. Di ba dapat ganon? Kaya ako'y natatakot sa leader na ito. Kasi mas nakikakampi sa demonyo kaysa sa Diyos. At tayo sa ating binyag, tinatakwil natin si Satanas, ang kanyang mga gawain at ang kanyang panghikayat. At nakikampi tayo sa Diyos kasi alam natin mas mangingibabaw ang kabutihan kaysa sa kasamaan. Pero hindi itong leader na ito. Parang siya naman, tinatakwil niya ang Diyos. Kasi mas minumura niya ang Diyos. At dito nga, sa ating pag-uusapan, ating po pinagninilayan ngayon, ito yung ating Diyos na para sa atin may damdamin. At hinubog niya ang ating puso at kalooban, tulad na niyang puso at kalooban, na dahil rin magkaroon ng damdamin, ng pagmamahal. At tatapusin ko lang po itong maikling pagninilay sa sulat pa rin ni San Pablo, at ito'y ukol sa pagmamahal. Di ba? At kabisado po natin ito. Kasi yung may damdamin, yung may pag-ibig, ganito ang inaasal. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Ang may damdamin, hindi mainggitin. Hindi mayabang, ni mapagmataas man. Hindi magaspang ang pag-uugali. Hindi makasarili. Hindi magalitin. O mapagtanim sa kapwa. Ang may damdamin, ang may pag-ibig, ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at mapagtiis hanggang wakas. Naway ang sagradong puso, gawin nga sana ang ating mga puso tulad ng kanyang puso, sagrado, may damdamin, may pag-ibig. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating ihayag ating panampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, sipang mayupayan tutu, dinalang King Banwat Yatu, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upayan ng Banal Espiritu, mibay ka Santa Mariang Birhen,
linasalalam ng upayang Ponsyo Pilato, mi pakuking krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepeta siya banwa makaluklok wananin Diyos, igpang mayupayan tutu, ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukum karing mabye ang pumenga mate, sasalpantaya ko king banale espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubdirang miyering mete, at king biye alananga. Amen. Pakamarong kapatad, manalangin tamo king ipaning pakalulo at king Diyosing sablang pamamatula, ambi buklat para kaya katamo king puso ng Yesus, karingalanganggang pibandyan ing lugod. Nga tamong makibat kaya, puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Para king banalaig pa, para karing obispo at sablang pastol ning kaladwa, masigasig da sanang magobra, para king pamagari ning Diyos, keti king yatu, kambening maragulalugod, at lubusan na pamagtagulaling, ipanalangin ta king Gino. Puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pari at para karing sablang relyoso, ikonsagrada sana ang kabilugan dang biye, king sagradong puso ng Yesus, king sentro na ng dibinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin ta king Gino. Puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Para ka rin kay katamong pamilya, banding sablarang galame, akwarang atalos ing lugod ng Yesus, king balang metong karela, at mabibyela king tunay lugod, at pamanantindi king metong at metong, ipanalangin ta king Gino. Puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Para kay katamungan makatipon keti, king lugod ng Yesus, bata mo nga kamtan, ing tetagan, asumisi karing kaya katamong kasalanan, at akiting lugod, banggawang kapamayaran, para karing palpikasala, ipanalangin ta king Gino. Puso ng Yesus, pakaluluan mo kami. Ngeni po adwan taming sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa, sinugat ming puso ng Yesus, aking anak, dapat pagdalan aking kapatawaran at grasya. So, pan mo kaming patutu, king pasalamat ming lugod, at gawang kapamayaran, para ka rin kaya kaming kasalanan. Kapamilatan na naman ng puso ng Yesus, anak mo at ginumi. Amen. Amen. Luklukta po para kimpamagsadya karingayin. Reta pong makasadya mag-offer, talakad na po. King kakong Diyos, kakuyang yampang, alakang, peka manyaman, bilang kakuyang
pakamalang kapatad, baniting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan niya sanang ginuitin daon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, lawen ming puso ng Kristong kay kang anak, amit mong lugod kay kami. King uli ning kayang lugod, tanggapan may tingi Eucharistia, at patawaran mo rin kay kaming kasalanan. Itiyadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginoo mantabeya ke kayo. At pagkipantimuri, Yat na yorem puso yu. makayat na nungking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa. Diyos king alangang galubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Ing lugod ng dakila, yung meging dalan paray daw ng kayang sarili, alang-alang king kaligtasan ni, inyamitas siyang makapako king krus. Iba't king tagilira ng metandos, king sundang minagusing dayat danum, at kapamilatan na niti mayaninagya ing kaya kang iglesia. Ing iglesia mo yapining meto yato, at inanggap king puso ning kaya kang anak. Pusong pagsakdalan daring tao paling lugod na. Udinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos mayong kaya. Itnuing banwa, ating dapat kingke, pangligaya, Hosana, Hosana, tingka, atas katasan. Morning darata, king lagyuning Ginoo. Morning darata, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, tingka, atas katasan. Morning darata, king lagyuning Ginoo. Morning darata, king lagyuning Ginoo. Tunay kaping banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, kabanalan mo sa retingain king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang lub, king pamaylasa at kamatayan. Kinwaning tinapet, te pasalamat siya kaya ka. Piraso niya at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kuangan at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuhaning kadis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kadis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kadis ng kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ning kasalpantayanan. Ginoo, tala pagligtas ninyato, kinkapamilatan ni Kristo, at pangasubri
Ang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ing anak mo. Daram niya kaya kaiting tinapin, ing biya ting kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, lalong-lalong talasuyo mong diamong Jason, Marcelino, Elmer at Marius. Ading alwa pang mayang unabiye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya biyan ang Maria, ang Birhen ning Diyos, kambiyan ang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu kagom ning Espiritu Santo. Pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Mapaminto king amahin talapangabos at mibog kimbala ng turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Pamiyat syupan mo, isang paning lagyo mo, datang kay kami, ing kayarian mo, ipamintwaling loob mo, kay di kinyato, at kingban mo, ipamintwaling loob mo, ing kakanan mi, hingal roaldo, imiemo kay kami, hinalungeni, at ipatawad mo kay kami, ing salaming gengan. Anting pamapatawad mi, narinig ka sala kay kami, emo kay pagsawal king tukso, tumingabos Igabos mo kami o Ginoo sablang marok, malugod mang ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan ing kaya kang pangalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan. Kamang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, ang kaya kaming talapangabos. Uling kay O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Anti po may kakapatad, masyata mga impupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan.
Yung kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng ato. Noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, ek matampan tanggap kaya kaya ka, dapat tiyagkas mi nga mano mo, kumayap na ako. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear, Thy feeble child, when the tempest most severe. Heart of Jesus, sweetly will rest on the sacred heart, never from Thee, oh, let us part. Children's prayer, heart of Jesus, heart of Jesus, hear. Make me Jesus, holy time. This wayward heart of mine, give me truth, this Lord so dear. Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on Thy sacred heart, never from Thee, oh, let us part. Hidden Thy loving children's prayer, heart of Jesus, heart of Jesus, Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria, kaya ka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong, kaya ka ing Maria binili na ing kapanaligan na, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao, nuan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami kindaklat dingge, adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo ang ponsikanan pilubluban, at ipanwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19.
O mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakal a tawo. Aduan mi ngeni kaya ka, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at iachat me kaya kami, ing makayulumong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan da iti e makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo insablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo impa magtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula ret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na bye, pagkalam mo kaya kami ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, paraking kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyas kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkandong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emusa na pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nune bagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Ninkasya, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming miglalang, katmana kesa ng lugod niting sakramento. Ilapit na kami kang Kristong ke kang anak, at sa upa na kaming makakilala kaya karing kaparaming tao. Itinganadwan may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabiya ke kayo. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang totoo. Ang iba, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. nayari ng kakatang kapag masusyan, nyaw metana, kalupan ng sagradong puso, may kalugod at kapanandaman tamo, king biyatamo. Salamat, King Diyos. Maya pa oras kaya kayo po, dakal po salamat, at magandang araw, marami pong salamat sa